starter. Ako po ay magtuturo ng basic WordPress tutorial para sa mga beginners. Ang aking tuturo sa video ito ay patungkol kung paano gumawa ng contact form using contact form 7 plugin. Pero before po tayo mag-proceed at magpasimula sa ating tutorial, please subscribe po sa aking YouTube channel for more video tutorial for WordPress. Okay, let's start. Ang pag-create po ng contact form or any form sa WordPress ay napakadali lang po because of a lot of WordPress plugin na available. Actually po, napakaraming mga plugin ang maaaring gamitin natin para makapag-create po tayo ng basic form. Pwede tayong gumamit ng mga free at napakarami pong mga free plugin. Then, kung gusto po natin ng mas maayos-ayos or maganda yung features, advanced yung features, ay maaari po tayong gumamit ng mga premium plugin or yung mga paid plugin. Kung mayroon po tayong money or mayroon po tayong pera na pambili sa mga premium plugin. So, para po sa tutorial na ito ay ang nais ko pong i-cover ay ang isa sa pinaka magandang plugin para sa akin na palagi kong ginagamit as a web developer pag ako ay gumagawa ng mga form, mga basic forms or kahit anong forms. Ang aking ginagamit, usually na aking ginagamit ay ang contact form 7 dahil madali at user friendly at madaling maintindihan, kahit yung mga beginner ay hindi mahihirapan sa paggawa ng mga basic form at madali lang i-integrate sa pages kung saan natin gustong ilagay yung ating form. So, let's start sa ating tutorial. Okay, maglagin po tayo sa WordPress site natin. Then, punta po tayo sa dashboard. Then, punta po tayo sa plugin, add new. Okay. I-search po natin yung plugin na ating gagamitin, contact form 7, then install. Okay, then activate. Okay, ngayon po ay activated na po ang ating contact form 7 plugin. So, makikita po natin after the activation or na-activate na natin yung ating plugin, makikita po natin yung bagong menu or bagong admin menu dito sa left side, which is contact form. Contact form. Then, this is the settings para sa ating contact form 7 na ating install kanina. So, let's start. Mag-create na po tayo ng basic form. So, click add new. Then, type po natin yung title ng ating form na gusto natin gawin. For example, contact us form. Okay. Then after that, punta po tayo sa form tab. Kita po ninyo ito. Okay. So, pag nag-create po tayo ng new form sa contact form 7, meron na po siyang default na mga field na pwede na nating magamit as a basic form. Pero para po mas maintindihan pa po natin kung paano talaga gumawa ng form from scratch, ay ituturo ko po sa inyo kung ang step by step process. Okay. So for example, gawa tayo ng first name, last name, then email address, phone number, then message. Okay, so paano po natin gagawin 'yan? Okay. So dito po sa ating form editor ng contact form 7 ay maaari po tayong maglagay ng HTML tag. For example, paragraph. Okay. For example, strong. Okay. First name. Then pag generate po ng field, for example, text field, ay click lang po natin itong button ng text. Then ilagay po natin yung name. For example, if first, then
Okay. Value, kung mayroon po tayong default value, pwede po tayong maglagay dito ng placeholder kung gusto natin. For example, first name. Then, i-check po natin ito as a placeholder. Kung gusto natin i-set as required, maaari natin i-check dito, insert tag. Okay. Kita natin. Okay, narito na ang ating tag. Okay, first name. Okay, so, same process lang po. So, pag nag-create tayo ulit ng field, so, maaari natin itong i-copy. Then, last name, then, change natin yung name, last name. Yung ating placeholder, last name. Okay. Next. Okay, strong. Okay. Sabihin natin email address. Okay. Then, mag-create tayo ng tag using the email button. Then, name, email, address. Okay. Email address. Then, insert tag. Okay. Create tayo para sa phone number. Okay. Same process. Phone number. Phone number. Okay, insert tag. Okay. Play tayo for the message. Strong. Okay. Then, text area. Okay. Message. Insert. Okay, so na-create na natin ang ating form. Okay, once na-create na po natin yung ating field para sa ating form, ay maaari na po nating i-save yan. Save. Okay. Okay. So our form is ready na para gamitin sa ating contact us page. The next thing to do is to configure ang ating mail settings. Okay, ang mail settings po ay ito po yung email na nasi-send po sa admin or kung sino man po yung receiver once na ang user ay nag-filled up sa form. So, i-discuss ko lang po kung ang mga item dito sa ating mail settings. Okay. Okay, makita po ninyo ang ating mail settings ay merong to, from, subject, additional headers, message body. Okay. So, itong to is the receiver. Siya po yung the email, yung email or the email address that receive the information from the form. Okay. Then, this one is the message. Ito po yung message na masisend sa receiver or yung nakalagay dito sa receiver. Okay. This is usually, ito po ay ang data na mula doon sa ating form na ginawa kanina. Okay, so na-set up na po natin yung basic settings and information dyan sa ating mail settings. So actually madali lang naman po kasi ilalagay lang po natin itong mga tags na ating ginawa kanina dito sa body. Okay?
So, para mas malinaw po yung information ay maaari po tayong maglagay ng mga text like this, first name to organize the message na masasend sa admin email address. Okay? Then after that ay pag naayos na po natin, na-set up na po natin ang settings ng mail settings, ay save na po natin. Okay? Once na na-save na po natin, ay ang next po natin gagawin ay i-copy lang po itong short codes. Copy po natin ito. Then punta po tayo sa ating pages. Kung mayroon na po tayong page na ginawa, or kung wala pa po, ay add new lang po tayo. So, para sa akin po ay gumawa na ako ng page, contact us page, kung saan ko ilalagay ang aking form. So, I edit. Then, after that, ilagay ko yung aking short codes na kinapi kanina. Okay, lagay ko dyan. Then, once na nailagay ko na yung short codes, update or publish the page. Okay, then pag natapos na po, ay refresh po natin ito. Okay, narito na po ang ating form na ginawa using the Contact Form 7 plugin. So, this form is functional na po ito. Kung gusto po ninyong ayusin yung display, i-customize yung display, ay maaari po nating maaari po nating customize using CSS para sa better display sa ating mga pages. Okay.